Mga bagsik, nga ako napunta. Atong sudan karon. Tilapia na may gata. Binutangan og Chinese pichay. Chinese pichay to. Tilapia may gata. Para kalamig ayo kay special gata ang ibutang. Parang inita pa oh. So pa oh. Kalami. Kalami ba? Mga kabagsik, manod to ta karon ang atong sudan. Tilapia na may gata. Yaraw. Tinataan ko sa pichay na ano, Chinese pichay. Ano kalamig ayo, aso-aso pa. Yaraw. Oh. Sarap. Sabaw. Sabaw. Sarap kaayo. Lami ba? Natin kinilaw naman. Lato. Pakataas kayo kinilaw na lato. Lato. Lami nga ay. Kagub-kubra ng lato. Ano ba? Natin kung dessert ba? Saging gikan sa kawanin. Gikan ilaro sa saka mo gabi yun. Ngaon ta? Maday ka na bagong ani ba? Kumot ka ayaw. Naglubok mo ni kanina ng atin ako. Kami sa Luzon ba? Bayo. Kung ano mong kung kanina. Ara ka puti kayo. Lami kayo ba? Ngaon pa? Lami din tilapia kayo. Ginataan na. Tilapia yung Batangas niya. Tambo pa yun. Lami at tambo kayo mo. Sarap. Ano? Binutangan ng Chinese chai. Pati daliri mo, sisip-sipin mo sa sobrang sarap. Naon tayo, bay. Naon ta. Shoutout pala kay Yoyo Boy sa Las Pekle. Yo. Barsa na mga karon. Naon ta? Ano sa tayo siya ng Barsa? Dahil yung paborito. Paborito mo ninyo boy. So na. Latok. Lami kayo. Sarap. Shout out pala sa mga nanay diya sa season. Nay, nanay bining, namunti. Isi na nga ta. Manid to ba? Buwag ka unya sa katagwan. Sa isuhan ba? Lili, ano anong kalubihan ito? Kung baga, may nasa kuha kayo. Sugato ka na ko niya. Diretso na siya klayo niya. Hapon. Ano ta?
Daghang salamat para sa mga nag-subscribe kay Bagsik sa Donico. Thank you ha. Sana malagdagan pa para makumpleto na ni Bagsik. Nagpapasalamat akong tako sa inyo kayo. Tama mo sa kuha ka. Huwag na pa may ikatabang. Tabang lang. Naan ta. Lamig kayo oh. Sarap. Dito na may mata oh. Paborito ko yung mata eh. Sarap tayo ba? Lamig kayo ba eh? Dali, sarap, lamig. Dali, kasarap ng sabaw. Shout out pala sa binan ko dyan sa Bicol kay Papay Batoy Kama. Pay, malapit na ang anniversary ni Mamay. Happy anniversary. And heaven. Hindi kami makauwi. Naka-lockdown kami dito sa Maynila. Naka-ECQ kasi mahigpit. Lalabas ka lang na wala kang facial tsaka face mask. Mahabulin ka na ng barang. Kitikitan ka. Pag araw-araw ka lumalabas, tapos ganun pa rin, paulit-ulit ka rin. Tikitan ka naman ulit. Patong-patong ang ticket mo. Pag hindi mo binaliwala mo lang yan, magkakaroon ka ng kaso. Ang bagsak mo, kulungan, hihimas-himas ka ng bakal doon. Kailangan natin sumunod sa protocol ng gobyerno para hindi makalimutan si Bagsik. Bagsik, nag-iisang cute lang na eh. Subscribe na lahat. Tabang ba? Mga Bisaya. Bisayang gagmay, mga bisdak na. Bisayang dagko. Dahil sa mga shoutout sa mga kababata dahil sa mga analytics. Patay dahil sa mga boundary ng Bulacan, Caloocan. Si Lumor. Pati si George Bacol. Kailan mo dyan na. Kanang liwat sa naong ni Bagsik ba? Upaw, medyo upaw po. Basta suba kaya to isara na. Boundary ng Donico.
Ano to? Sarap. Shoutout sa mga bisdak, mga bisayang ko ba. Bye. Nakanta. Kailangan mo tabang ninyo ba. Nabangis bagsik para kakatok tayo kay ano, kay Lolo YouTube. Sarap. Sarap nito, ang daming gulay. Taba talaga. Yung ginataang mo tilapia. may halo palang bangus to yun. Isang piraso lang. Tilapia! Kinsa na po kasi dito sa lugar namin pag nagsugod ako mag-vlog, naghamil mo labay. Naghamil singgit ba? Parang alam nila na nagsugod ako. Parang alam nila na nagsugod na mag-vlog. Labay na sila ba? Kanina mo pang magsugod, may labay. Sinsya na po. Squatter ang muning lugar na. Stop. Ang dumi lang. Ang sarap ng ano, tubig. Mineral ba? Ikan sa ikan sa freezer. Bugnaw kayo ba? Para kalami. Naon ta? Magsusado ni Kob. Ayaw kalimti ha. Ayaw kalimot. Basta mag-sit sila ni Kob. Dumating na yung unggoy. Sila po. Dahil si Bagsik, kakain ng saging. Dami kain saging, tamis kayo ba? Kung naman sponsor man sponsor sa bulsa ba? Basta may laman ng bulsa mo. Lami kayo. Mut kayo ba? Stop. Pag kumain kayo saging, siguraduhin yan ha. Matamis yung pipiliin nyo o yung pakla. Masarap. Sarap.
Tampis. Sinsya na po kayo. Daanan kasi yung lugar namin. Nagkagulo ng ayuda. May dumating na. May abot na ba? Shoutout pala sa pagkumangkon ako na sa Bicol kay Ma'am Adit. Ma'am, pamangkin ko. Alam ko, birthday mo ngayon. Pwede ba pumunta dyan? Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday sa'yo. Sana. Si Adit yan. Adit, happy birthday sa'yo. Ano handa? Maglag. Nganta. Pag si Salomikop, ayaw kalimutin, nag-iisa lang cute. May lain. Click nyo lang sa notification bell para updated kayo sa aking mga video. Pag si Salomikop, ayaw kalimutin. May lain cute, nag-iisa lang. Thank you. Thank you. Thank you. Dahan salamat.